Nangingitian lang. Kayo ha, basta magsasabi kayo sa akin ha. Kung sakali man ha, magsabi kayo sa akin. Muna kami dalawa. Oo. Yan na. Yung mga kalingap at papunta po tayo ulit dito kina Nanay Gigi. Siyempre kasama namin si Kuya Ramil. Kuya Joel naman dala po kaming grocery. Iba ang ngiti ni Kuya Ramil. Talaga ngiti-ngiti oh. Ito po yung ano ni Nanay Gigi. Uy, sakto may tao. May tao po mga kalingap bukas. Tulog. Yo, tulog eh. Ay, Nanay Gigi, good morning. Hapon na po, sir. Ay, hapon na. Oo. Lagnat ang bata. Sino pong may lagnat? Zero. Ang okay na si... Sarap kasing matulog ngayon at nag-uulan-ulan po ang kalinga po. Sarap talagang matulog. At si Jero daw po ay may lagnat. May dala po kaming groceries oh. Nagsama ulit si Kuya Ramil. Nawil, kaya ka. Nawili nga eh. Sabi daw niya pag dito nga vlog, kasama siya. Ini anak ko pa yan. Nasaan si papa mo? Hindi ka nag-bless kay Sir Alvin. Oh, bless ka sa ano, sa bisita, Jero, bless. Mainit nga nila. Ayan, ako okay lang ako at di pa naman ako katandaan. Ano, Nanay Gigi? Kumusta pa ba yun? Ayos lang. Hmm. Diyan ka galing sa Batangas Sir. Na picture niya. Ay, grabe. Buti na, ano nyo po yun, natago nyo yung mga picture, di ba? Wala dati kayong bahay. Saan nyo po na itago? Ah, nasa ninang niya. May ninang. So, nandun, tapos kinuha mo na lang at may sarili ka ng tirahan. Ba't tumatawa ka, Nanay Gigi? Wala. Ah. Dapat lagi na kang ngiti. Sarap na sa'yo. Ikaw, Nanay Gigi, ha? Yan ang buhay. Itutibay mo muna dan. Okay lang na, baka masama ang ano niya. Bibinta ko nga yung saging tap na itambakaling pambilin ng gamot na Jero. Nakita kita nung nakaraan, may binentang nyug, no? Madaming nyug yun, ano? Pinambili lang namin din sa bahay. Oo. Pambalon yan. Mula lang hindi naka meter na. Saging ito naman binigay naman ito sa Balonsalog. Bibinta pa nga parang Oo. Pero na kung sasagutin niyo ako ano. Oo. Nandito po si Kuya Ramil para makipagkaibigan. Okay lang yun sa'yo, makipagkaibigan ano? Forever. Forever friends. Ang bait naman, sir. Ang bait talaga ito, magaling pang kumanta. Si Kuya Ramil na ang magbigay. Kita ko yung sa ilang araw. Kaya sa anak ni... Oo. Itong nakulong. Grabe yung ano? Pinansala sa rally. Grabe yun. Talagang... Klase din ito, ganun din. Klase din yun, ganun din. Sa... Yan, itong... Kambal. Sa klase din. Parang blooming ngayon si Kuya Ramil oh. Parang pumuputi ka, Kuya Ramil. May ginagamit ka atang sabon. Meron tayo. Ano yan? Ano yan, Kuya Ramil? Oh, para yung kay Jero. Pita. Ay, Hansel pala. Oo, ibigay mo na kay Jero kung ano. Kuya, ano. Yan, para kanino yan? Para kay Gigi. Ano yan? Ay! Gusto pa katawa ka rin. Oo, bulaklak. Ay, grabe. Ayan, may display ka na. Ano?
Hello, sir. Hawaii. Okay. Oo. Grabe ang tiniano. Mukhang relax ka ngayon, Ana. Pajibara. Ay, pajibara nga. Kaso hindi pa yan yung sinasabi ko sa'yo, kuya, Nanay Gigi. Kaibigan ko lang ito. Mainit. Mainit. Hindi pa yan yung secret admirer. Ay, inito na pa. Naratag dumat. Dahil Hindi ako sanay. hindi ka sanay. Ngayon ka lang ba nakatanggap ng bulaklak, Nanay Gigi? Ayun lang. Ay, kaya pala naluluha si Nanay Gigi, oh. Oh, naluluha si Nanay Gigi. At saka, mayroon ka ng bulaklak, Nanay Gigi, oh. Ay, tato. Totoo po mga kalingap, si Nanay Gigi po ay naluluha. Oh, madami, Yan ay kasi nung nakaraan nagdala kami dito ng bigas, Ngayon nagdala kami mga pang-ulam, gatas, kape, asukal, Meron pa naman. biskwit, sabon. Importante may sabon kayo panglaba para lalo kayong maging blooming, Nanay Gigi? Mukhang humahaba na pati ang buhok mo ngayon. Nay, sa isa. Labas na ni Toto. Nilabas na ni Totoy. Ay, may kalendaryo pa. Pang display. Silver Swan. Ayan po, panglaba, meron po. Naghalo ng paghiwalay na lang natin. Okay. Salamat po, sir. Salamat din kay Kuya Ramil at may pa-effort ka na Ano yan? Nanay Gigi, bakit ka nung nakaraan ay nagtatakbo ka sa labas? Ay, inda, akala ko yan. Akala mo si secret admirer. Ayun dito ay. Akala mo aasawahin ka na. Aray ko kayo. Halimbawa nga, Nay, talagang dito yung secret admirer mo. Hindi na, sir. Paano kung ayaw nang umuwi, dito na lang sa inyo? Layasan ko man yan. Duman na kan sa bundok mag-stop. Kagawa na lang yung kubo-kubo. Salamat po. Okay, welcome. At ito po mga kalingap. Nanay Gigi, may pangluto-luto ka na din, Madami ka ng biyaya, Nanay Gigi, Parang iba man ang tingin mo kay Kuya Ramil. Gigi. Nanay, tinanganin, pugi waga ito. Ay, pugi! Pugi ka daw, Kuya Ramil. Pero anong masasabi mo dito, Nanay Gigi, pugi o hindi? Gwapo mong baga. Ay! Gwapo mong baga. Ay, grabe! Ano lang naman ito si Kuya Ramil? Ano lang po ito si Kuya Ramil? Kaibigan lang, Pero bakit may rose? May ibig sabihin yan. Pero Nanay Gigi, nakita ko kanina na unti ka nang maiyak sa rose. First time mo kasing magka-rose, Tagal bong panahon, na ngayon ka lang nakatanggap ng, bulaklak. Napili man ako sa dire ko, man. Napili ka mo? Karili ko, nakabili ako dyan. Lalo na pag February. Valentine's Day. Sa sarili mo lang. Kusa ako namin. Ngayon may na, wala pang Valentine's Day. Naku po. Diyan, dito lang yan sa Kalingap. Matagal pa. Dito lang yan sa Kalingap, Nanay Gigi. Dito masira man yan. Anong masasabi mo dito, Kuya Ramil, kay Nanay Gigi? Ito lang masabi. Blooming pati si Kuya Ramil, nagpagupit din. Ay, kung gusto magpagupit, mapagupit din ako. Yun lang pinagupitan ko. Ay, naggupit na, ikaw hindi pa napagupit. Ay! Lalabas na ang kagandahan mo niyan pag humaba. Ay, tawarin kita. Wala. Ito, ito si Kuya Ramil Nahati ang puso. Nabiyak.
Ikaw, si nanay din, ikaw din, nabiyak din ang puso mo, ano? Nabiyak baga. Pero at least merong anak, ano? Yan man lang kasaya naman sila. Ay, 8 taon yan. Grade 3. Hindi sa'yo matangkad yan. Malay... Naman, sa kinder niya yan. Yan. Mga ano niya. Malay nyo na eh. Parehas na biyak ang puso nyo. Kayo pala ang magkabiyak. Ay! May ganun. May ganun pala. Pero seryoso ko mga kalingap. Talagang na-touch po si Kuya Ramil. Anong masasabi mo Kuya Ramil? Dito Kuya Ramil. Anong masasabi mo na naiyak si naluha-luha ba? Hindi man yung naiyak. Mawili yan, sir. Mawili. Nagbabla dito. Sama mo din ka Nanay Tina. Anong masasabi mo ngayon lang siya nakatanggap ng bulaklak? Ikaw pa ang pinagmulan. Sabi ko lang, ang buhay ay continuous lang. Di ngayon lang siya kasi nakatanggap ng bulaklak. Habang malakas. Ibayin. Continue lang. Talagang darating at darating din. Darating at darating. Aakyat ako sa punong batag. Aakyat ka na sa punong batag, Nanay Gigi. Bumihira ka naman. Pero pag ito si Nanay Gigi, hindi ito nasunog sa araw tapos mahaba ang buhok. Ay, lalabas nito ang beauty. Yung mga ngiti ni... anong sa tingin mo kung anong gaganda siya? Kuya Ramil? Gusto ko magpahalabang buhok noon pa. Baka may tira ng atik tayo dyan. Ayaw ko lang. Pasaro-saro lang. Kaya pala hindi ka nagpahaba na ng buhok, baka dumami ang anak. Ay siya. Meron kang asan po? Mayroong lalaki na barumbado. Bubugbugin ka pa, hindi na magbubuggan ng tatalo. Oo, kamusta yung mga magulang mo? Nanay G, wala kaming balita sa magulang mo eh. Wala po, sir. Naglaki ako sa Batangas. 1 taon, doon na rin ako nag-aral. Doon ko na rin ang pinanganak. Buntis ako dyan, 29 ko. 29. Ngayon, 38. 38 na. Matanda pa nga niya ako dyan. 38 na din ito eh. Yan. Nalimutan niya yung edad, kala niya 35 siya. 1986 ako eh. Ang alam ko, ito, 38 na ito si April 20 ako. Dapat sa mga araw, hindi kalimutan. Lalo na sa mga anak. Ginagalitan mo ng bisita mo, Nanay Gigi. Para masaya. 35 lang. 35 lang po si Ang matanda pa 3 taon. Wala man yan, age doesn't matter. Pero parang parang maluwang na ang mo ngayon, Nanay Gigi, ang iyong ay yung kalooban. Hindi kagaya nung nag-iikutan tayo dito. Akala mo yung secret admirer ay kaibigan ko pa ito si Kuya Ramil. Parehas kayo ni parehas kayo nakakulay blue. Parang tinadhana. Tinadhana. Parang tinadhana. May tadhana na pala. Panayingitian lang. Kayo basta magsasabi kayo sa akin ha. Kung sakali man ha, magsabi kayo sa akin. Muna kami dalawa. Ngunyan na. Mahala sa buhay mo. Siyempre pag-uusapan natin yan kasi ito si Kuya Ramil ay ko lang ito ay sinama ko lang. Hindi. Para masaya ba, sir? Kasalan na agad? Hindi naman, biro lang. Biro no. Biro man lang pala. Para masaya siya kasi. Para dapat magkakilalahan muna. Pamilya niya ay wala dyan kanya. Nakakaano ko kung mga. Maganda ito may. Halimbawa, maging okay kayo, bagong buhay ka na. Tagal na bagong buhay. Ay, matagal na.
Ito si Kuya Ramil, ano ito ay believer ito. Believer of the Lord. Gusto nito kung magkaroon siya ng talagang partner. Believer din. Yan, mananampalataya ng Panginoon. Tutoy Ayan. mo po ka nga. Ayan po. Taas ang lagnat na pa nga rin. Nalupo na. Pero pogi man. Gwapo man. Gwapo man talaga, sabi Nanay Tina. Para sa'yo, hindi kay Nanay Tina. Siyempre, may tsura. Uy, itsura din. Kailangan. Pasado ang ganyan itsura. Nanay. Na, mabait pa. Nasa kanya na lahat. Oy, Kuya Ramil, oh. Obo talaga. Yung totoo lang ang sinasabi mo, Nanay Gigi. Siyempre, isama-sama nyo para masaya. Para lagi nakamukmuk sa loob ng bahay. Oo, at ito, nakamukmuk, hindi pa naliligo kanina. Anong oras na? 9:00, wala pang ligo. Ligo muna daw siya bago pumunta dito. Kami nga ni Jiro, amay-amay sa salog dyan bago nang hatid ko sa kanya. Sa ilog sila na... May sarong dyan. Gulpi dyan ang nangaralaba. Diyan kami nagalaw sa salog, sa baba. Ano, Kuya Ramil, maganda man ang lugar na ito? Napakaganda. Tahimik dito. Napakatahimik. Good. Good. Ano, tsaka ang mga ano dito lang yung gulay, may pako, may natong, Sarap yung gabi. Pwede kang umano ng ano dito ng buko, uminom ng buko, Nanay Gigi, Kung gusto mo ng isda, hingi ka lang. Sa dagat po kami nangihinalang yan para makaulam. Ang mga shell nga marami na dyan sa may puon ng sa nyo. Mga shell na lang yan laman. Araw-araw. Para libre pang-ulam. Ano ibibili mo? Wala ka nang pambili. Sige daw. Panday ka Anong may papayo mo dito, Kuya Ramil, kay Nanay Gigi? mayo pag araw-araw. Sa akin lang, payo ko lang ay tiwala lang sa Diyos dahil siya ang lahat na mapagkukunan natin ay siyang magpo-provide. Yan. Oh, ayan. Maganda ba yung payo niya? Kaya, Nanay Gigi? Baga sir? Magandang payo? Ayos man? Diyos na yun. Siyempre, di natin makalimutan ng sa natin. Talagang nasa kalooban natin, basta wag lang tayo makalimot. Amen. Ikaw baka nakakalimot ka man, Nanay Gigi? Hindi man. Gabi-gabi nagdadasal. Tama yun. Pag hindi magdasal, baka kay anuhin natin yan. Ganda yun. Hindi natin makalimutan. Siguro. Wala pasok to sir. Natupad ko sa bundok. Para mga pambaon. Oo. Pambili-bili na asin. Yan. Pero matanong ko lang, Nanay Gigi, nung makita mo na si Kuya Ramil, hindi pa yan sumaya ka ba? Ay na. Masaya ba ka, Nanay Gigi, pag may bumibisita? O yan. Lahat po yan. Kaya ng tao. Masaya tayo. Tao si Sir Alvin. Parang naluluha-luha ka kasi, Nanay Gigi, sa kagalakan. Dito po, mayroon po tayong dala-dala sa kanila. May bigas na, may ano pa. Ang project po ito natin na lang kasi busy yung magawa. Yung kunting lang po dito. Parang upuan at tambayan dito sa labas. Kailangan ko ng dos. Ay, ginagawa mo na? Gagawin na po ni Nanay Gigi. Hiningi ko yan dyan sa may sabang. Oo, na lang po yung... Ilagay ko dyan sa may na yan. Na lang po yung dito project. Dito Hintay lang po. May gamit niya, sir. Skip naman dito pagdaan. Lalagyan po ito dito. Parang makaupo po. Hindi agad. Hihingi na nga loob. dos. Meron na po si hingi na, Matitigas na kahoy na. Yaman dito sa banana. Mayaman dito sa banana, Yan ang... Paano yan? Mapunta na ako, Nanay Gigi.
Sige. Oo. Si Kuya Ramil, iwan na lang yan dyan. Baon na. Hindi, ano si Kuya Ramil, dyan na lang. Dito, ikukulong ko na yan. Ay! Ikaw parang ikaw ang mas mas mabusok ka, Nanay Gigi ikukulong mo na agad. Si Kuya Ramil matindi ka, Nanay Gigi. Oh, ganda na ng ni Nanay Gigi. Ayos na ang tawa mo. Dati, tawang lasing ka dati, no? Tawang lasing si Nanay Gigi. Ngayon, ang mula na sa puso ang tawa ni Nanay Gigi. Langan. Yan, kasi nakita po niya ay, masaya, bagong kaibigan. Walang kaibigan, walang datapos sa iyo. Wag mo nang magbigayan ng number, saka na, May number, sir, may cellphone ako. Ay, kung sakaling magkaanuhan kayo, magsabi kayo sa akin para magsabi kayo sa akin para hindi ako magugulat. Sir, gakod ko na yan dito. Zero, Paalam. Paalam po. Ingat kayo dyan sa daan. Ayan po mga kalingap, masundo po kami. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa panunod ulit. Thank you. Nakadalo po tayo kay Nanay Gigi para maghatid ng mga groceries po, yung kailangan, baon ng bata, mga biskwit, kapigatas, asukal. Ayan po mga kalingap. At kunting good vibes mga kalingap. At salamat po and God bless. Palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalingap, kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, tumulong po and today po mga Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya